Dito, huhulaan lang natin kung ano ang susunod sa mga ipapakita ko. So, unahin natin ito. So, meron tayong nakikita dyan na mga figure at hulaan natin kung ano ang susunod. So, ano sa tingin niyo ang susunod? Is it red or blue? So, dahil kung titingnan natin ang pagkakasunod-sunod, blue, red, blue, red, blue, red, so ma-automatic, ang susunod ay blue. So, ang ayos nito ay, ayan, and then ang susunod ay automatic, red. Okay, pero yung ayos ng arrow niya ay nakaharap sa blue. Next, ito naman, naka-smile, star, naka-smile, tapos dalawang star, smile ulit, tapos may dalawang star. So, anong susunod? So, ang susunod dyan ay, ano sa tingin nyo? Siyempre, ang susunod dyan ay star. So, after this star, ang susunod ay naka-smile. So, kung tingnan natin, ang pagkakasunod-sunod, merong isang smile, isang star, isang smile, dalawang star, isang smile, tatlong star. So, yun ang pagkakasunod ng ating picture. So, dito naman tayo sa pangatlo. So, meron tayong 1A, 3C, 5E, 7G, 9I, 11K. Ano kaya ang dalawang susunod na number? So, kung titingnan natin ang number niya, meron siyang 1, 3, 5, 7, 9, 11. So, ibig sabihin, automatic dyan, ang susunod ay 13. Pero ang tanong, anong letter? So, kung balikan naman natin ang mga letter nito, meron tayong A, C, ibig sabihin, yung B ang nawawala. So, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. Ang susunod na letra ay letter M. So, the next number is 15 at ang susunod dun ay letter O. Okay? So, dito naman tayo sa pang-apat. So, meron tayo dito 1, 2, 2, 2, 2, 3, 3, 3. 3, 3, 3, 4, 4, 4, 4. So, ano kaya ang susunod na number? Kung tingnan natin yung pagkakasunod, yung una may isang 1, may dalawang 2. Sa sumunod naman, may dalawang 2, tatlong 3. Sa sumunod naman, may tatlong 3, may apat na 4. So, ang susunod kaya, ano ang number? Ito ay mayroong apat na 4 at ang kasama nito ay 5. Okay? So, kung tingnan niyo yung pagkakasunod-sunod, tamang-tama siya. So, dito tayo sa pang-5. 2AB, 4CB, blank, 8GH, blanco, then 12KL. So, kung tingnan natin yung mga pagkakasunod-sunod ng mga number, so 2, 4, 8, 12. So, ang nawawala ay 6. Okay? Ngayon, anong letter ang kasama ng letter 6? So, tingnan natin yung una, AB. Yung sumunod, CB. So, ang susunod dun sa CB ay EF. So, GH. So, dito naman sa pangalawang nawawala, dahil 8 doon, ang susunod ay 10. So, anong letter ang kasama nito? Dahil GH ay J. So, pag tingnan natin yung sumunod, KL. So, ibig sabihin, tamang-tama lang yung sagot natin. Okay? So, dahil dyan sa lesson na yan, magkakaroon tayo ng panibagong aralin tungkol dyan. At ngayon, aalamin natin kung anong ibig sabihin ng sequence. Is an ordered list of number or symbol that repeat based on a rule, which is called terms. So, sequence yung order or pagkakasunod ng mga number o kaya'y symbol based ito sa rule. Hindi lang ito basta magkakasunod-sunod sila, kundi ito ay base sa isang rule. Okay? At ang sequence na to ay tinatawag nating terms. Ano nga ba ang rule na tinatawag? This is the process
to find the next term in a sequence or pattern. Ito yung panuntunan, ito yung basehan natin para makuha natin yung susunod na number o symbol sa ating pattern. Okay? Okay, so ngayon, let us identify the next 3 terms. Aalamin na natin kung ano ang susunod na mga terms. At narito ang ating unang example. So, meron tayo dito 1, 4, 9, 16, at yung tatlong nawawala. Okay? So, ang tawag natin dyan sa 1, 4, 9, 16, yung order nila, yung pagkakasunod-sunod nila, ang tawag natin dyan ay terms. So, yung number 1, that is a first term. Yung 4, second term. Yung 9, third term. 16 is fourth term. So, yung nawawala ngayon ay 5th, 6th, and 7th term. At yun ang ating hahanapin. Ngayon, ang tanong, what is the rule to find the next term or the nth term na tinatawag? Bago tayo makabuo ng rule, ay tingnan muna natin itong strategy na to. Tingnan natin ang gap ng first term and second term natin, 1 and 4. So, ang gap nito ay plus 3. So, yung 1, nagdagdag ng 3, kaya naging 4. So, susunod naman, 4 and 9, ang gap naman nito ay plus 5. Ibig sabihin, magdagdag ka ng plus 5 sa 4, magiging 9. Dito naman sa 9 and 16, ito ay plus 7. So, kung titignan natin yung pagkakasunod niya na plus 3 plus 5 plus 7, automatic, ang susunod na number sa 16 ay magpa-plus 9 tayo. Okay? And then, yung susunod naman ay plus 11. And then, yung susunod ay plus 13. So, kung sundan natin yung pagkakasunod-sunod, madali natin sagutin. Tama po. Kasi ang susunod na number sa 16 ay 25. Kasi 16 plus 9 is equal to 25. Then 25 plus 11 is equal to 36. Then 36 plus 13 is equal to 49. So, ganyan lang kadali. Pagtitingnan natin, pero nagkakamali kayo. Hindi lang yan ganyan basta kadali, ano? So, gagawin natin ay hahanapin natin yung tinatawag nating nth term para mas sigurado tayo at mas sure tayo kung ano yung susunod na terms. Paano ba to kinukuha? Ngayon, tingnan natin. Dahil ang gap ng una ay plus 3, plus 5 naman yung susunod, plus 7 hanggang plus 13, itry natin tong letter N. Uunahin natin isulat ang letter N. Nang ibig sabihin ng letter N ay ito yung first term na tinatawag. Tandaan, ang N ay nagre-represent ng number ng term. So, subukan natin na kunin ang first term kung makukuha natin yung 1. Gamit nito. So, 1, that is term, yun yung katumbas ng N. Okay? So, paano natin makukuha yung 1? Ano ang gagawin natin? So, mag-iisip tayo ngayon ng operation para makuha natin yung 1 as first term. Anong gagawin natin? Okay. Subukan natin ito. Times 1. So, 1 times 1 is equal to 1. Ibig sabihin, yung first term na 1 ay nakuha natin. Tama ba? Okay, ngayon, ilang beses natin ginamit yung 1? So, 2, tama? So, maglagay tayo ng 2 as exponent dito sa nth term natin. Nang ibig sabihin ay, let us multiply letter N 2 times. So, or N times N. Ibig sabihin, imumultiply natin yung term natin ng 2 beses. So, dumako tayo sa second term kung makukuha natin yung number 4.
Okay? So, gagamitin natin ang formula na or yung rule na n squared. Okay? So, dahil ang second term ay number 2, so i-multiply natin 2 times 2. Tandaan, nasa second term tayo, that is 2 times 2 is equal to 4. Ibig sabihin, nakuha natin yung 4. So, tama yung rule natin. Pumunta naman tayo sa third terms. Dahil third terms to, ibig sabihin ng third is 3, so i-multiply natin ng dalawang beses yung 3. So, 3 times 3 is equal to 9. Nakuha pa rin natin ang ating third terms na 9. Okay? So, ngayon, dumako na tayo ngayon sa fifth term. 6 and 7. Kung tama ba yung sagot natin na 25, 36, o 49. So, dahil nasa fifth term na tayo, ibig sabihin 5, i-multiply natin yung 5 ng dalawang beses. 5 times 5 is equal to 25. So, tama yung sagot natin. So, nasa 6th term na tayo. Dahil sa 6 tayo, so, i-multiply natin yung 6 ng dalawang beses. 6 times 6 is equal to 36. So, nakuha ulit natin yung 36 bilang 6th term. Ngayon, punta tayo sa 7th term. Dahil 7th term to, multiply natin ng 7 times 7 is equal to 49. So, nakuha pa rin natin na 49 ang 7th term. So, ibig sabihin, ang rule na gagamitin natin sa example na to ay n square, nang ibig sabihin ay n times n. Okay? So, ngayon, dito tayo sa pangalawang example. So, 1, 3, 5, 7, and 9. Hahanapin natin ngayon yung susunod na tatlong terms. So, ulitin ko, yung 1, 3, 5, 7, 9, ang ordered nito ay yung number 1 is a first term, yung number 3 is a second term, third term is number 5, and so on. So, ngayon, alamin natin kung ano yung rule na pwede nating i-apply para makuha natin yung susunod na tatlong terms. Gaya ng ginawa natin kanina, tingnan natin kung ano ang gap ng bawat number natin. So, yung 1 and 3, ibig sabihin dito, at saka 3 and 5, 5 and 7, 7 and 9, so anong gap nila? Plus 2 sila, okay? 1 plus 2 is equal to 3, 3 plus 2 is equal to 5, 5 plus 2 is equal to 7, 7 plus 2 is equal to 9. So, kung ituloy-tuloy natin ang flow ng number, syempre, mag-plus 2 lahat tayo dyan. Diba? So, ganyan kasimple. So, kung susundan natin yung flow niyan, ipa-plus lang na yung 6th term, 9 plus 2 lang siya. So, magiging 11 siya. Okay? So, 11 plus 2, 13, then 13 plus 2 is equal to 15 ang ating 8 terms. Pero sabi ko nga kanina, hindi ganun kadali. Okay? So, dahil hahanapin natin yung tinatawag na nth term or yung rule natin na kung saan ito yung basehan natin para makuha natin ng tama ang bawat terms. So, ngayon, ulitin ko, ilagay natin yung n as number of term and then yung 2. Saan to kinuha yung 2? Plus 2. Kasi pare-pareho sila na plus 2. So, gagamitin natin yung n2. So, subukan natin kung makukuha natin yung first term na 1. So, gamitin natin ang formula na n square. So, n is the term that is 1 times 2 is equal to 2. So, ngayon, pag minultiply natin yung n, 2 or 1 times 2 is equal to 2, yung first term natin ay 1. Ano ang gagawin natin? So, mag-isip tayo ngayon ng isang operation at number na pwede nating idagdag dyan para makuha natin yung 1. So, anong naisip nyo ngayon? So, ngayon, ang gagawin natin, mag-trial and error tayo. So, pwede natin gamitin ang minus 1. Okay? Pag i-minus 1 natin, yung 2 minus 1 is equal to 1. Ibig sabihin,
nakuha natin yung first term natin na 1. So, ano yung idinagdag natin kanina? Ito ay minus 1. So, ngayon, ang gagamitin nating term ay n2 minus 1 or n times 2 minus 1 ang ibig sabihin nito. Okay? So, yun ang gagamitin nating formula. So, dumako tayo sa second term. Tingnan natin kung makukuha natin yung 3. Ang second term ay number 2. Tama? So, 2 times 2 is equal to 4. Minus natin yung 1 is equal to 3. So, ibig sabihin, nakuha natin yung 3. So, tama yung sagot natin. So, dumako tayo sa third term. Dahil ito ay third term, ibig sabihin, 3 times 2. Yung n, yun yung third term natin na kung saan ito ay 3 times 2 natin is equal to 6. And then, minus 1 is equal to 5. So, tama pa rin tayo. Nakuha natin yung third terms. Ngayon, mag-jump na tayo sa sixth term. Kasi yung first, second, third term ay nakuha na natin. Okay? Ngayon, pumunta na tayo ngayon sa sixth term. Gamit pa rin natin ang n2 minus 1. Dahil tayo ay nasa sixth term, so 6 times 2 is equal to 12. Minus 1 is equal to 11. So, ang susunod na number sa 9 ay 11. Tama nga naman, kasi pag pinag-add natin, 9 plus 2 is equal to 11. Tama? Very good. Next, so dumako tayo sa ating 7th term. Dahil 7 siya, multiply natin yung 7 by 2. So, 7 times 2 is equal to 14 minus 1 is equal to 13. So, yung susunod na number sa 11 ay 13. 11 plus 2 is equal to 13. So, dumako tayo sa 8 terms. So, dahil 8 terms to, 8 times 2 is equal to 16. Less natin yung isa at ang sagot dun ay 15. At 13 plus 2 is equal to 15. So, sa example na to, ang ating gagamiting rule ay, or yung tinatawag nating nth rule ay n2 o 2n minus 1. Ngayon, paano kung ang tanong ay nito? Find the 50th term. Ayan. So, magja-jump tayo sa 50th term. So, gamit ng rule na 2n minus 1 or n2 minus 1, pwedeng baliktarin yan. Okay, so sa 50th term natin, so 2 times 50 or 50 times 2 minus 1. Okay? Then, 2 times 50 is equal to 100 minus 1 is equal to 99. So, ibig sabihin, yung pang 50th term, ang sagot dun ay 99. So, kung hanapin mo yung 100 term, syempre, gagawin mo 2 times 100 minus 1. Ganun lang po yan kasimple. Okay? So, huwag kalimutan yung formula or yung proseso na ito. Okay, so ngayon, let us identify. Okay, so let us proceed to our next example. So let us identify the next 3 terms. So meron tayo dito 3, 6, 9, 12. At hanapin natin yung susunod na tatlo. Okay? So gaya dati, first term is 3, the second term is 6, third term is 9, fourth term is 12. So 5, 6, and 7 ang nawawala. Ngayon, tingnan natin ang gap ng bawat isa. So 3 and 6, 6 and 9, 9 and 12. So meron siyang plus 3. 3 plus 3 is equal to 6. 6 plus 3 is equal to 9. 9 plus 3 is equal to 12. So, kung sundan natin yung flow na yan, syempre, plus 3 tayo lahat dyan. Diba? So, plus 3. So, 12 plus 3 is equal to 15.
Then 15 plus 3 is equal to 18. 18 plus 3 is equal to 21. Pero, kailangan natin alamin ang nth term na tinatawag or yung rule natin. Dahil meron silang plus 3 na gap, lagay natin n3. Okay? So, gaya ng sabi ko sa inyo kanina, yung n ay yung term na tinatawag. So, or, yung n3, pwede natin gawing 3n. Pwede natin yan baliktarin. Okay? Ibig sabihin yan is n times 3. So, subukan natin kung tama to. So, magta-trial and error ulit tayo. Okay? So, hanapin natin or tingnan natin kung tama yung first term natin na 3 gamit ng rule na n3. Okay? So, i-multiply natin 1 times 3. Yung 1, yung first term. Okay? So, 1 times 3 is equal to 3. So, ibig sabihin, nakuha natin yung first term. Tama? Okay. So, dumako tayo sa second term. So, dahil second term to, so 2 times 3. Okay? Yung n is 2, ayun yung term, i-times natin siya sa 3, that is 6. So, ibig sabihin, nakuha ulit natin yung second term. Dumako tayo sa third term, that is 3 times 3 is equal to 9. So, tama. Yung rule natin na n3. Pumunta tayo sa fifth term. Gamit ng n3 or n times 3, that is dahil fifth term siya, 5, multiply natin siya sa 3, and that is 15. So, ang susunod sa 12 ay 15. At kung 12 plus 3 is equal to 15 nga naman, okay? So, punta tayo sa sixth term. Dahil sixth term siya, 6 times 3 is equal to 18. So, ang sagot natin doon ay 18. 15 plus 3 is equal to 18. So, tamang-tama siya. Then, punta tayo sa ating 7th term. Gamit ng n3 pa rin. Dahil 7th term siya, 7 times 3 is equal to 21. So, the last term is 21. So, ang rule na gagamitin natin dyan, dahil pare-pareho siyang plus 3, that is n3 or 3n. Na ang ibig sabihin ay 9 or n times 3. Okay? Huwag kakalimutan. Okay? So, next example tayo. 60, 54, 48, 42, then tatlong nawawala. So, kung pagmasdan natin yung given number natin, ay pababa naman siya. Okay? So, paano natin hahanapin ang nth rule nito? Okay, so first term natin ay 60, the second term is 54, third term is 48, fourth is 42. So, 5th, 6th, 7th term ang nawawala at yun ang hahanapin natin. So, tingnan natin yung gap ng bawat number. Ayan. Ito. Yan. Tsaka ito. So, ang gap nila ay minus 6. So, bumaba siya. 60 minus 6 is equal to 54. Then, 54 minus 6 is equal to 48. Then, 48 minus 6 is equal to 42. At kung tuloy-tuloy natin yan, automatic, kung minus 6 lahat sila, alam na natin kaagad kung ano yung sagot. Pero ang tanong dito, ano yung nth term niya? Ang nth term kasi ay para makasigurado tayo na tama ang mga numbers sa ating bawat term. Okay? So, ayun ang hahanapin natin. So, ano ang rule na mabubuo natin dito? Gaya ng sinabi ko, magta-trial and error tayo at ito ang isang strategy. Okay? Ang nth term na tinatawag. Tingnan natin to. Dahil 6 ang gap nila, ilagay natin minus 6n. So, huwag kakalimutan, yung n ay yung first term or yung term na tinatawag natin. Okay? So, plus 66. I-try natin itong i-add yung 66. Saan ko yung kinuha? Kinuha ko dyan sa 60 plus 6. Kasi nga,
pababa ang flow ng ating sequence. Okay? So, i-try natin yung i-add yung 60 plus 6 para maging 66. Or pwede natin yung baliktarin na gawin natin siyang 66 minus 6n. So, sa tingin ko, mas mapadali tayo kung ang i-apply natin ay yung pangalawa. So, susundin natin ngayon yung 66 minus 6n. Okay? So, subukan natin sagutin yung kunin natin ang ating first term kung makukuha natin yung 60. So, ilagay natin dyan, 66 minus 6 times 1. Tandaan, yung letter N ay yun yung first term natin. First term, kaya times 1. 66, okay, minus 6. Saan nakuha yung 6? Kasi 6 times 1. So, kung isipin natin at kung marerecall natin yung ating PEMDAS rule, pwede natin i-apply dito. Okay? So, dahil meron tayong multiplication, siya yung uunahin natin. 6 times 1 is equal to 6. Ngayon, i-subtract natin 66 minus 6 is equal to 60. Ibig sabihin, tama yung first term natin. So, dumako tayo sa ating second term. Baka first term lang yung nakuha natin, paano naman yung second term? So, subukan natin to. Gamitin pa rin natin yung 66 minus 6n. Okay? So, 66 minus 6 times 2. Bakit 2? Kasi nasa second term na tayo. Okay? So, 66, multiply natin yung 6 times 2, that is minus 12. So, 66 minus 12, the difference is 54. So, ibig sabihin, tama ang ating second term. So, yung first and second term, tama yung rule na ginamit natin. So, i-try natin yung pangatlong term kung makukuha pa natin yung 48. Ngayon, so 66 minus 6 times 3. Ang 3, third. So, third term siya times 3. Okay? So, 66 minus 6 times 3 is equal to 18. So, 66 minus 18 is equal to 48. So, ibig sabihin, tama pa rin tayo dun sa 48. Ngayon, punta na tayo sa fifth term. Laktawan na natin yung fourth term. Okay? So, fifth term na tayo. So, 66 minus 6n pa rin. So, 66 minus 6 times 5. So, ulitin ko yung 5 ay fifth term. So, 66, 6 times 5 is equal to 30. And then, 66 minus 30 is equal to 36. So, ang ating fifth term ay 36. Okay? O, next, punta na tayo sa ating sixth term. So, 66 minus 6n pa rin ang gagamitin natin. So, 66 minus 6 times 6. Okay? So, 66 minus 6 times 6 is equal to 36. 66 minus 36 is equal to 30. So, ang ating sixth term ay 30. At tama naman. 36 minus 6 is equal to 30. Then, dumako tayo sa ating seventh term. 66 minus 6n, that is 66 minus 6 times 7 is equal to 66 minus 6 times 7 is equal to 42. Then, let us subtract 62 or 66 minus 42 is equal to 24. So, ang ating last term or seventh term ay 24. Okay? So, ang formula or ang nth rule na ginamit natin dyan ay 66 minus 6n. Okay? So, isunod naman natin to. Let us identify the missing terms. So, ibig sabihin, isa lang yung nawawala. Subukan natin itong sagutin. First term natin ay 6. Second term natin ay 9. So, ang third term ang nawawala.
fourth term 15, then fifth term is 18. So ang gap nila ay, tingnan natin, plus 3 din. Okay? So plus 3, 6 plus 3 is equal to 9. 9 plus 3, ibig sabihin 12 yung nawawala. 9 plus 3, 15. 15 plus 3 is equal to 18. Pero, sabi ko nga, kailangan natin malaman kung ano yung rule. Okay? Ang rule nito ay ang nth term na tinatawag dahil plus 3 siya, yan ay 3n. Okay? Pwede naman n3 or 3n. Ang ibig sabihin yan ay 3 times n. So, tingnan natin kung tama nga yan. Okay? Okay? Magta-trial and error tayo. So, 3 times 1 is equal to 3. Nakuha ba natin yung first term? Hindi, di ba? Kasi ang ating first term ay 6. So, anong gagawin natin dyan para makuha natin yung 6? So, anong operation ang gagamitin natin? So, subukan natin itong operation na to. Plus 3. So, mag-plus 3 tayo. So, 3 plus 3 is equal to 6. Tama? So, ibig sabihin, nakuha natin yung first term dahil nag-plus 3 tayo. So, yung nth term natin ay dagdagan natin ngayon ng plus 3. So, ang gagamitin naman natin ngayon na nth term ay 3n plus 3 or 3 times n plus 3. Okay. Subukan natin yung second term kung makukuha natin. So, 3n plus 3. Okay? So, 3 times 2 is equal to 6 plus 3 is equal to 9. O, tama, di ba? Tama yung sagot natin, 9 ang ating second term. So, dumako tayo sa ating third term. So, gamitin pa rin natin 3n plus 3. 3 times 3. Okay? Is equal to 9 plus 3 is equal to 12. So, ang ating third term or missing number or missing term is 12. Kasi 9 plus 3 is equal to 12. So, tuloy-tuloy na natin. 12 plus 3 is equal to 15. Then, 15 plus 3 is equal to 18. So, the nth rule na pwede natin i-apply dyan ay 3n plus 3. Okay? So, huwag kakalimutan kung paano pagkuha ng nth term or yung rule na tinatawag natin. So, ngayon, meron